Surat Al-Mujaddalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamahawain. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Katotohanan si Allah ay nakarinig sa pangungusap ng isang babae na nakikipagtalo sa iyo tungkol sa kanyang asawa at tuwiran niyang iniluhog sa panalangin ang kanyang daing kay Allah. At si Allah ang nakakarinig ng inyong usapan sapagkat si Allah ang nakakarinig at nakamamasid. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Kung sino man sa inyong kalalakihan ang nais na makipaghiwalay sa inyong asawa sa pagpapahayag ng zihar, ang pagsasabi ng lalaki sa kanyang asawa, ikaw babae ay katulad ng likod ng aking ina. Sila hindi maaari na kanilang maging ina. Wala silang ina maliban sa babae na nagsilang sa kanila. At katotohanang sila ay gumagamit ng mga salita na walang galang at mali. Katotohanang si Allah ay lagi nang nagpapawalang sala, ang lagi nang nagpapatawad. وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِن نِّسَائِهِمْ ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا قَالُوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. At sila na nagpahayag ng katagang zihar at matapos ay nagnais na bawiin ang kanilang tinuran. Kung gayon, nararapat dito na siya ay magpalaya ng isang alipin bago sila magsiping sa isa't isa. Ito ay isang pagpapaalaala sa inyo at si Allah ay lubos na nakababatid ng lahat ninyong ginagawa. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا فَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 مِسْكِينًا ذَلِكَ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ. At sinuman ang walang kakayahan ay marapat na mag-ayuno ng magkasunod na 2 buwan bago sila magsiping sa isa't isa. At sinuman ang hindi makagawa nito, siya ay marapat na magpakain ng 60 tao na nanglilimos. Sa ganito ay may papakita ninyo ang inyong ganap na pananampalataya kay Allah at paniniwala sa kanyang sugo. Ito ang mga hangganan na itinakda ni Allah sa mga hindi sumasampalataya sa kanila ang kasakit-sakit na kaparusahan. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. Katotohanang sila na sumusuway sa mga pag-utos ni Allah at ng kanyang sugo ay maaaba, nang katulad ng mga tao ng panahong sinauna na naaaba. At ipinarating namin ang maliliwanag na ayat at ang mga hindi sumasampalataya ay magkakamit ng kaaba-abang kaparusahan. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. Sa araw na sila ay babangon muli ni Allah ng sama-sama at ipangungusap sa kanila ang kanilang mga ginawa. Si Allah ang bumilang o umiisa-isa nito habang ito ay kanilang nakalimutan sapagkat si Allah ang saksi sa lahat ng bagay. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Hindi mo ba napagmamalas na si Allah ang nakababati ng ano pa mang nasa kalangitan at kalupaan? Walang anumang lihim na pag-uusap ang tatlo na hindi siya pang-apat, gayon din naman ng 5 na hindi siya pang-6, gayon din kung kakaunti o marami na hindi siya kasama sa kanila kahit saan pa mang lugar, at sa araw ng muling pagkabuhay ay kanyang ipangungusap sa kanila ang kanilang ginawa. Katotohanan si Allah ang lubos na nakakaalam sa lahat ng bagay. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Napagmamasdan mo ba sila na pinagbawalan na gumawa ng mga lihim, na pagsasanggunian at pagkaraan ay muling nagbabalik doon sa mga bagay na ipinagbawal sa kanila, at sila ay nagdaraos ng mga lihim na pagsasanggunian sa kanilang sarili patungkol sa kasamaan at pagmamalupit at hindi pagsunod sa sugo. At kung sila ay pumaparoon sa iyo, sila ay bumabati sa iyo ng gayong salita na hindi ginawa ni Allah na pagbati sa iyo, at sila ay nagsasabi sa kanilang sarili, bakit hindi kami pinarurusahan ni Allah sa aming mga salita? Sapat na sa kanila ang impyerno. Sila ay masusunog dito at tunay namang pagkasama-sama ang gayong hantungan. Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyatir rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. O kayong nagsisisampalataya, kung kayo ay magdaraos ng lihim ng pagsasanggunian, huwag ninyong gawin ito tungo sa kasamaan at kalupitan at pagsuway sa sugo, bagkus ay mag-usap kayo tungkol sa kabutihan at kabanalan, at pangambahan ninyo si Allah, kayong lahat ay magbabalik sa Kanya sa pagtitipon. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ang mga lihim na pagsasanggunian ay mula kay Satanas upang siya ay makapagdulot ng hapis sa mga sumasampalataya, at sila ay hindi niya mapipinsala kahit nakatiting malibang pahintulutan ni Allah, at kay Allah lamang hayaan ang mga sumasampalataya ay umasa. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. O kayong nagsisisampalataya, kung kayo ay pinagsabihan na maglaan ng lugar sa mga pagtitipon, magsikalat kayo at magbigay ng puwang. Si Allah ang magkakaloob ng sapat na lugar sa inyo mula sa kanyang habag, at magsitindig kayo. Si Allah ang mag-aangat ng akmang hanay at antas sa inyo na sumasampalataya, at sila ng pinagkalooban ng karunungan. At si Allah ang ganap na nakababatid ng lahat ninyong ginagawa. Ya ayyuhalladhina amanu إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة
ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. O kayong nagsisisampalataya, kung kayo ay sasangguni sa pribado o sarilinan sa sugo, gumugol kayo ng anuman sa kawang gawa bago ang inyong pribadong pagsangguni. Ito ay higit na makabubuti sa inyo at higit na dalisay para sa inyo. Datapot kung kayo ay hindi makatagpo ng bagay na maibibigay, katotohanan si Allah ay lagi nang nagpapatawad, ang pinakamawain. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. Kayo bagay nangangamba na gumugol sa kawang gawa bago ang inyong pribadong pagsangguni sa Kanya, magkagayon man. Kung ito ay hindi ninyo nagawa at si Allah ay nagpatawad sa inyo, kung gayon. Sa pinakamagaan na paraan, kayo ay mag-alay ng sala at magbigay ng zaka at sundin ninyo si Allah at si Allah ang lubos na nakababatid ng lahat ninyong ginagawa. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Hindi mo ba napagmamasdan sila ng mga mapagkunwari na nakikipagkaibigan sa mga tao na umani ng pagkagalit ni Allah? Sila ay hindi kabilang sa inyo ng mga Muslim at gayon din sila ng mga Hudyo at sila ay sumusumpa sa kasinungalingan ng lantaran samantalang ito ay kanilang nalalaman. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. Si Allah ay naghanda sa kanila ng kasakit-sakit ng kaparusahan, katotohanan ng kabuktutan ang kanilang mga gawa. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. Ginawa nila ang kanilang mga panunumpa bilang pantakip sa kanilang mga kasinungalingan, kaya't hinahadlangan nila ang mga tao tungo sa landas ni Allah at sa gayon sila ay magkakamit ng kaaba-abang kaparusahan. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ang kanilang kayamanan, gayon din ang kanilang mga anak ay walang maidudulot sa kanila na anumang katuturan o tulong laban kay Allah. Sila ang magiging kasamahan ng apoy upang manahan dito magpakailanman. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. Sa araw na sila ay babangong muli ni Allah ng sama-sama. Sa gayon, sila ay manunumpa sa Kanya na kagaya ng panunumpa nila sa inyo ng mga Muslim. At sila ay nag-aakala na ito ay makatutulong sa kanila tungo kay Allah. Katotohanan sila ay mga sinungaling. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Si Satanas ang nangingibabaw sa kanila, kaya't kanyang ginawa na makaligtaan nila ang pag-aalaala kay Allah. Sila nga ang pangkat ni Satanas. Katotohanan, ang pangkat ni Satanas ang magiging mga talunan. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. Sila na sumusuway sa pag-utos ni Allah at ng kanyang sugot, sila nga ang magiging kaaba-aba. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli innallaha qawiyyun aziz.
Si Allah ay nagtakda, katotohanang ako at aking mga sugo ang mananaig. Katotohanang si Allah ang lubos na malakas, ang sukdol sa kapangyarihan. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Ikaw, O Muhammad, ay hindi makakatagpo ng mga tao na sumasampalataya kay Allah at naniniwala sa huling araw, na magmamahal sa mga sumasalungat kay Allah at sa kanyang sugo, kahimat sila ay kanilang ama o kanilang mga anak o kanilang mga kapatid o kanilang mga kamag-anak. Sa kanila ay kanyang isinulat o itinatag ang pananalig sa kanilang puso at kanyang pinatibay sila sa pamamagitan ng lakas o mga katibayan at tunay na patnubay mula sa kanya, at kanyang tatanggapin sila sa mga halamanan o paraiso na sa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy upang manirahan dito magpakailanman. Si Allah ay lubos na nalulugod sa kanila at sila rin ay nasisiyahan sa kanya. Sila nga ang pangkat ni Allah, katotohanan ang pangkat ni Allah ang magtatamasa ng tagumpay.